isang mapagpalang umaga, buhay natin ay laging masaya sapagkat si Jesus ay kasama sa umagang kay ganda. Ako po si Pastor Jericho Ong, ang inyong devotional leader sa araw na ito. Pagpalang umaga, bawat araw ay puno ng pag-asa. Si Jesus ay kasama, pananalangin at pagsamba. Si Jesus ay kasama sa umaga ay ganda. Praise God! Mga kapatid, December 2 na, malapit na ang araw ng Kapaskuhan. Woohoo! Merry Christmas Advance sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, batiin natin ang ating mga kaibigan, mahal sa buhay, mga kasama sa church na nagdiriwang ngayon ng kanilang kaarawan, December 2. Happy birthday po kay Ate Hazel, si Chanko Asilo, kay kapatid na Jeline Kajente, kay Sasha Jaire Yap, at kay kapatid na Maricel Cortez. Isang maalab na pagbati. Happy birthday! Dalangin ko sa Diyos, pagpalain kayo ng mahabang buhay, mabuting kalusugan, katagumpayan sa buhay na ito. Amen! Ang ating tanging awit na maririnig ngayon, mga kapatid, ay mula po sa ating Knox UMC Virtual Choir. Pakinggan natin ang tanging awit na ito, Mighty God, Our Hope Medley. Compassion, love that's never fading. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. And our eternal home.
Through the valley of the shadow of death, your perfect love is casting out fear. And even though I'm caught in the middle of the storms of this life, I won't turn back, I know you are near. And I will fear no evil, for my God is with me. And if my God is with me, whom then shall I fear? Whom then shall I fear? Amen! Glory to God! Salamat po sa ating Knox UMC Virtual Choir sa kanilang napakagandang medley, Mighty God, Our Hope. Amen! Glory to God! Mga kapatid, magpasimula tayo sa isang panalangin. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan aming buhay, mabuti at makapangyarihang Diyos. Salamat po sa taglay naming mabuting kalusugan sa araw na ito at sa pagkakataon na kami makapagsama-samang muli upang pagsaluhan ang iyong pagkaing espiritual na inihanda para sa amin. Dakilang Diyos, Banal na Espiritu, patuloy kang mangusap sa amin na sa aming pakikinig ay patuloy kaming ma-inspire at magpatuloy kami sa pananampalataya at paglilingkod ng may pag-asa. In Jesus' name, Amen. Nagpapatuloy, mga kapatid, ang series natin sa month ng December. Ayan, nagpasimula tayo sa bagong serye. Ito ay walang iba kundi pag-asa. Hope. Jesus Christ is our living hope. Kaya sa month na ito ng December, lahat ng tatalakayin ng ating Knox UMC Ministerial College ay patungkol sa pag-asa sa Diyos, patungkol sa pag-asang dala ng ating buhay na Panginoon, si Jesucristo. Ang mga talatang nais kong bigyan ng diin sa umagang ito ay ating pong matatagpuan sa aklat ng mga awit, Kabanata 71, mga talatang 1-6. Pakinggan po natin ito ang sinasabi.
Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pababayaang mapahiya at malupig. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pababayaan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata, ako sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inaasahang sa akin ay mag-iingat, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw, Yahweh, pupurihin araw-araw. Amen! Glory to God! Mga kapatid, ang mga salitang aking binasa ay isang matibay na sandigan ng ating pananampalataya. Ang mga talatang ating narinig ay isang matatag na pundasyon ng ating buhay Kristiyano. Kaya sa mga talatang ito, meron pong tatlong mahalagang bagay na nais kong i-share sa inyo sa umagang ito. Ang tatlong bagay na ito ay magdala sa atin ng inspiration, magdala sa atin ng lalong higit pa na pagnanais at pagnanasa na ituloy ang ating masigasig na paglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo. Pakinggan ninyo, mga kapatid. Una, ang wika ng talata, sa iyo lamang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Amen! Mga kapatid, ito ang ating buhay na pag-asa na sa gitna ng lahat ng nagaganap na hindi mabuti sa buong sangkatauhan na ito, may panalangin tayo at may pananampalataya tayo na ang Diyos kailanman hindi tayo papayagang mapahiya at tuluyang malugmok. Kaya nga tandaan natin, hindi kailanman pinapayagan ng Diyos na tayo tuluyang malupig, malugmok at mapahiya kahit magbago man ang mundong ito. Dumaan man tayo sa libis ng kamatayan, maranasan man natin ang matitinding pighati at kalungkutan ng buhay, lumakad man tayo sa madilim na landas ng buhay na ito, ang pag-ibig ni Jesus at ang kanyang katapatan ay sapat na upang tayo ay makapagpatuloy ng may pagtatagumpay. Amen! Yung mga talatang ito, mga kapatid, ay assurance po ito, katiyakan ito, na kapag tayo nananalig kay Hesukristo, our living hope, mga kapatid, hindi niya tayo papayagan na mapahiya. Sapagkat kapag tayo pinayagan ng Diyos, ng ating Panginoon na tayo mapahiya, eh sinong napahiya? Unang-una, napahiya ang ating Panginoon. Kaya hindi siya papayag na tayo malugmok, malupig, matalo ng anumang mabibigat na pasanin sa mundong ibabaw na ito. Kaya nga sinabi ng talata, sa iyo lamang Panginoon, wala ng iba kay Hesukristo lamang, wala ng iba, mga kapatid, tayo ay nananalig sapagkat kung tayo'y nananalig, hindi niya tayo pababayaang mapahiya sa mga tao, sa lahat ng nabubuhay sa daigdig na ito. Ang kanyang kapangyarihan, anong mensahe ng awit natin narinig? Mighty God. Diba? We have a mighty God. Amen! At ang kapangyarihan na ito ng ating Panginoong Diyos ay siyang magdadala sa atin ng tiyak na katagumpayan. Kaya kung ano man ang iyong pinagdadaanan ngayong kapatid, cool ka lang, pagtatagumpayin ka ng Panginoon. Hindi kanya pababayaang mapahiya, hindi kanya pababayaang malupig sapagkat ikaw ay minamahal ng Diyos. Kahit pa
Pakinggan ninyo ito. Kahit pa magulo ang sitwasyon ng buhay mo ngayon, kahit pa masalimut ang kalagayan ng iyong pamilya, kahit pa tila baga naghihingalo ang kalagayan ng iyong finances, kapatid, manalig ka sa Panginoong Yesus. Magtiwala ka sa Kanya, hindi Kanya papayagang mapahiya. Sapagkat ang Diyos ay laging mabuti sa iyo at sa akin. At Siya'y laging mayroong inihahandang mabuti para sa atin. Kaya mga kapatid, una, manalig, magtiwala, hindi ka pababayaang mapahiya ng Diyos. Siya ang iyong pag-asa. Siya ang aking pag-asa. Sino? Si Jesucristo na ating Panginoon. Ang ikalawa, mga kapatid, sinabi ng talata, sa lahat ng masama, o Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pababayaan. Amen! Mga kapatid, ang Biblia mismo, itong salita ng Diyos, ang nagsasabi, sa lahat ng uri ng kasamaan dito sa mundo, hindi tayo pababayaan ni Jesucristo. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Alam niyo, gustong-gusto ko yung salitang lahat. Napakaganda. Sa lahat ng masama, ipaglalaban ka ng Diyos. Sa lahat ng masama, ililigtas ka ng Diyos. Sa lahat ng hindi mabuti, tayo ay tutulungan ng Panginoong Jesucristo. Alam nyo, yung salitang lahat, it includes everything, mga kapatid. Name it. Kapighatian ng buhay. Kawalang kapayapaan sa buhay. Kalungkutan. Mabibigat na suliranin ng buhay. Sa lahat ng ito, mga panganib, mga sakuna, iba't ibang mabibigat na karamdaman, in everything, mga kapatid. Sabi ng Biblia yan, sa lahat ng kasamaan sa mundong ito, tayo ay ipaglalaban ng Diyos. Tayo ay ipaglalaban ng Panginoong Jesucristo. Amen! Kaya, nothing to worry, mga kapatid. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Hindi niya tayo iiwanan. Imagine, sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan, O Diyos. Therefore, mga kapatid, pakinggan ninyo ito. Therefore, we should live in confidence that God is always in control of everything that is happening to us right now. We should live in faith that God, our mighty, our living God, will protect us. We should live in faith that our future will be victorious in the name of Jesus. Amen! Hindi tayo dapat matakot sa kinabukasan, mga kapatid. We should not worry about tomorrow. God is already there. He will provide everything that we need. He will supply all our spiritual and physical needs. Glory to God. Kaya mga kapatid, itong mga talatang ito ay nagdadala sa atin ng napakalaking pag-asa. Tapat ang Diyos. Siya'y tapat sa kanyang mga pangako sa iyo. Siya'y tapat sa pagkalinga sa iyong pamilya. Siya'y tapat at hindi siya nagpapabaya sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya nga, sa John 16:20,
anong sinasabi dyan. Napakaganda nito. You will feel pain, but your pain will turn to happiness. Amen! We will feel pain. Sino bang tao ang hindi nasasaktan? Sino bang tao ang hindi naghihirap? Even as Christians, we face adversities in life. We face difficulties in life. We face different kinds of problems and troubles in life. Pero ang sabi ng Biblia, we will feel pain, but our pain will turn into happiness. Amen! Kaya God will turn your pain into happiness. God will turn your pain into joy. Kaya mga kapatid, napakalaking pag-asa yan na sa gitna ng mga mabibigat na suliranin, ang Diyos hindi tayo iiwanan. Kaya nga sa mundong ito na puno ng kaguluhan, sapat ang pag-asang dala ni Jesucristo upang tayo'y patuloy na maging maligaya at masaya. Panghuli mga kapatid, ang wika ng talata na aking binasa kanina, Panginoon, sa iyo ko inilalagak ang pag-asa. Sa simula pa, wala akong inaasahang sa akin ay mag-iingat, kundi tanging ikaw lamang. Amen! Panginoon, sa iyo ko po inilalagak ang aking buhay. Panginoon, sa iyo ko po inilalagak ang pag-asa ko, sapagkat ikaw ang mag-iingat sa akin. Simula noon, ngayon, bukas at sa darating pang panahon, mga kapatid, si Jesus, ang ating buhay na Panginoon, ang ating buhay na pag-asa, ang mag-iingat sa ating pamilya, sa ating iglesia, sa ating mga kabuhayan. Naalala ko yung mensahe ng awit ng ating choir. At dito ko nais magtapos, mga kapatid. Napakaganda nung inawit ng ating choir. Yung lyrics doon, mga kapatid. Ganito ang sinabi, our God, our help in the ages past. Our hope for years to come. Amen! Ang aking Diyos na siyang pag-asa noon ay siyang pag-asa pa rin sa darating na mga taon. Sapagkat yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos, ang ating tagapagligtas, si Jesucristo, our living hope. Sa aking pagtatapos, mga kapatid, tatlong bagay ang nais kong iwan sa inyo. Makakapamuhay tayo na tayo'y puno ng pag-asa in the midst of this world na magulo. Sapagkat, una, hindi tayo pababayaang mapahiya at malupig ng Diyos. Ikalawa, sa lahat ng masama, sa lahat ng mababagsik, tayo ay kanyang ipaglalaban at ililigtas. At ikatlo, siya, si Jesus, ang mag-iingat sa atin noon, ngayon, bukas at sa darating na panahon. Siya ang ating pag-asa. Amen! Glory to God! Tayo ay manalangin. Makapangyarihang Panginoon, maraming salamat po sapagkat sa araw na ito, patuloy mong ipinakita sa amin ang katotohanan. Ikaw ang aming buhay na pag-asa. Sa gitna ng magulong mundo, sa gitna ng masalimuot,
na kalagayan at sitwasyon ng sangkatauhan na ito, sa kabila ng maraming struggles, sa kabila ng maraming kabagabagan, sa kabila, Panginoon, ng napakaraming pangailangan sa buhay. Lord, magpapatuloy kami na nabubuhay ng masaya sapagkat ang aming pag-asa ay nakasalig sa iyo. Ang aming pag-asa ay tanging ikaw lamang, Panginoong Hesukristo. Idinadalangin ko, Ama, ang lahat ng nakikinig, nanonood ng debosyong ito, saan mang panig ng mundo naroon sila ngayon, pagpalain mo ang kanilang buhay. Ingatan mo sila, huwag mo silang pababayaan. Lingapin mo ang kanilang mga pamilya at patuloy mong hawakan sila upang sa lahat ng pagsubok, manatili kaming lahat na nakatindig, nakatayo, nagtatagumpay sapagkat pinagtatagumpay kami ng aming Panginoon na siyang pag-asa ng aming buhay. Ito ang aking panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon, tagapagligtas at walang hanggang pag-asa. In Jesus' name, Amen. Amen. Lagi nating tatandaan, ang Diyos ay mabuti sa lahat ng panahon ng ating buhay. Glory to God!